Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Abaw. Taong 1973, Mindoro. Dahil malapit sa ilog ang kanilang bahay, madalas na binabalaan ng kanyang mga magulang sina Abaw na huwag maliligo roon. Pinagbabawalan din silang pumunta roon kapag madilim na ang paligid sapagkat napakadelikado ron. Hindi naman alam ni Abaw kung ano talaga ang rason ng mga babala sa kanila. Pero kahit na ganoon, sinunod niya ang mga habili ng kanyang mga magulang. Subalit, dahil may mga kabarkada siya na mahilig gumala sa kung saan, kapag nagkakaroon siya ng pagkakataon, ay pumupuslit siya at umuuwi na lang kapag alam na niyang hahanapin na siya ng kanyang mga magulang. Isang araw, dahil dinaanan siya ng kanyang mga kaibigan para yayaing maligo sa ilog, hindi na siya nakatanggi pa. Dahil wala roon ang kanyang mga magulang at ang dalawang nakababatang kapatid lang niya ang kasama niya, sumama na siya sa kanyang mga barkada. Sinabihan na lamang niya ang mga kapatid niya na huwag sasabihin sa kanilang ama't ina kung saan siya pupunta. Naisip pa niyang babalik na lamang siya bago pa man makauwi ang kanilang mga magulang. Patakbo silang pumunta sa ilog at nang nandun na sila, nagunahan sila sa pagtampisaw sa tubig. Noong una, medyo nag-alangan pa si Abaw, pero nang lumaon, nakisabay na rin siya sa kanyang mga kaibigan. Nasa kalagitnaan sila ng kanilang paglalangoy sa ilog nang magkasundo silang pumunta sa ibang parte nun. Ayaw sana ni Abaw dahil alam niyang mapapagalitan siya ng kanyang ama't ina, pero pinilit siya ng kanyang mga kaibigan. Sinabi nila na sila ang bahalang magpaliwanag sa kanyang mga magulang kung nagkataon. Dahil sa pangako ng kanyang mga kasama, nakumbinsi siya. Sa halip na manatili roon at magbabad sa tubig, gumala pa sila sa malayong parte ng ilog. Dahil wala ng mga kabahayan sa bahaging yon, malaya sila sa pag-iingay. Nagkantsawan silang magbabarkada hanggang sa may mapansin ng isa sa kanila. Itinuro niya ang medyo madamong bahagi ng pangpang at nang lapitan nila yon, nakita nila ang isang itlog na halos kasing laki ng ulo ng isang tao. Nagtaka sila kung ano yon at dahil sa isipin na baka itlog yon ng isang ahas o ng bayawak, napagpasyahan nilang basagin yon. Nang mabasag na ang itlog, mas lalo pa silang nagtaka nang wala naman yung laman. Ang bawat isa sa mga barkada ni Abaw ay nagtanong kung ano yon, pero lahat sila ay walang alam kung ano talaga ang may-ari ng nasabing itlog. Nasa ganong kalagayan sila nang may makapagsabi na baka itlog yon ng engkanto. Dahil dito, natakot sila at nagkanya-kanya sa pagtakbo pabalik sa bahagi ng ilog kung saan sila naliligo. Saktong pagkarating nila roon, narinig ni Abaw ang boses ng kanyang nanay na tumatawag sa kanya, kaya nataranta siya. Nang makita niya itong nakadungaw sa kanila mula sa kabilang pangpang, agad siyang nagpaalam sa kanyang mga kaibigan para mauna nang umuwi. Pagdating nila sa kanilang bahay, pinagalitan ng kanyang nanay si Abaw. Ilang beses din siyang hinambalos ng sinturon, pero nang lumaon, itinigil din ito ang pagpaparusa sa binatilyo. Noong naging kalmado na ang kanyang inay, nagtanong ito kung bakit siya sumama sa kanyang mga kaibigan. Nag-usisa rin siya kung ano pa ang ginawa nila sa ilog. Sa kadahilanang yon, napagpasyahan na ni Abaw na sabihin na lamang sa kanyang mga magulang pati ang tungkol sa binasag nilang itlog. Pagkabanggit niya ng katagang itlog, nagulat ang mga mata ng kanyang mga magulang. Nagtaka siya kung bakit gano'n ang naging reaksyon nila at agad siyang ginapangan ng takot dahil sa kanyang mga nalaman. Ang sinasabi mong itlog ay itlog ng isang aswang na kung tawagin ay sarimahog. Bibihira lang ang aswang na yan at nangingitlog sila kada 3 taon.
Sinabi pa ng tatay niya na sobrang delikado ng ginawa nila dahil malalaman ng aswang kung sino ang sumira sa kanyang itlog. Nabahala naman si Abaw dahil sa kanyang nalaman. Nagtanong pa siya sa kanyang tatay kung ano ang mainam niyang gawin, kaya muli itong nagwika. Kumuha ka ng 7 kutsarang asin. Ihalo mo sa isang baldeng tubig at ipaligo mo. Sa paraang yan, hindi ka maaamoy ng sarimahog at hindi ka niya matutunton. Sinabi naman ng nanay niya na mabagsik ang mga sarimahog dahil kung hindi man ito kainin ang mga laman loob ng biktima niya, siguradong kukunin nito ang kaluluwa nun at ipapaloob sa kanyang mga itlog. Kapag nangyari yun, ang kaluluwa ng biktima ay ang magiging kaluluwa ng maisisilang na sarimahog. Dahil sa kanyang takot, agad na kumuha ng 7 kutsarang asin si Abaw at kinaukaw nito sa isang baldeng tubig. Pagkatapos nun, kahit medyo basa pa ang kanyang katawan, naligo siya ulit. Pagkatapos maligo, kahit papaano'y nawala ang takot na kanyang nararamdaman. Gusto sana niyang sabihin sa kanyang mga kalaro ang patungkol doon, ngunit sinabihan siya ng kanyang ama't ina na wag nang bumaba sa kanilang bahay. Kinagabihan, dahil sa pangamba niya, hindi nagawang makatulog ni Abaw. Nakiramdam siya sa paligid pero katakatakang napakatahimik ng gabi. Habang nasa ganun siyang sitwasyon, naalala niya ang kanyang mga kaibigan. Nabahala siya para sa kanilang kaligtasan, kaya sinimulan niya na noon ang magdasal. Kalaunan, tuluyan na rin siyang nilukob ng antok, kaya nakaidlip siya. Kinabukasan paggising niya, nagtaka si Abaw kung bakit naghahanda ng mga damit nila ang kanilang mga magulang. Agad siyang lumapit sa kanila at nagtanong kung bakit tila may pupuntahan sila. Alis tayo ngayon, Tito. 2 sa mga kaibigan mo ang hindi na nagising pa. Malakas ang kutob ko. Nakagagawan niyo ng sarimahog. Pero ayokong madamay tayo dyan. Sinabi pa ng tatay ni Abaw na mas mahalaga ang kaligtasan nila, kaya kailangan nilang umalis doon. Nilisan nga nila ang bahay nila roon. Naglakad sila hanggang sa makarating sila sa 3 baryo. Medyo mas marami ang mga kabahayan doon kaysa sa kanilang pinanggalingang nayon, kaya kampante sila na hindi na sila masusundan ng aswang na sarimahog. Nakaramdam na lamang siya ng awa noon sa kanyang mga kaibigan nang malaman niya ang balita na inisa-isa ng naturang aswang ang kanyang mga kaibigan. Dahil hindi siya naamoy ng sarimahog ng gabing yon, naging panatag ang loob niya na hindi na siya matutunto ng aswang. Nagsimula sila ng kanilang bagong buhay doon at sa paglipas ng mga taon, tuluyan ng naging binata si Abaw. Dahil wala na ring pagpaparamdam ng aswang na siyang may-ari ng itlog na kanilang binasag, nakalimutan na rin niya ang patungkol doon. Isang araw, dahil niyaya siya ng kanyang kaibigan na manguha ng nyog, hindi na siya tumanggi pa. Sumama nga siya sa kanilang kaibigan at napalunok siya ng laway nang malamang malapit yun sa ilog. Tinanong pa niya ang kaibigan niya kung may mga aswang ba roon, pero tinawanan lang siya nito. Sinabi pa ng kaibigan niya na kung talagang gusto niya ng mga kwento patungkol sa mga aswang, pwede niyang dalhin si Abaw sa kanyang lola Goyang. Agad namang naging interesado ang binata dahil sa sinabi ng kanyang kaibigan. Nais niya ring magtanong pa ng karagdagang impormasyon patungkol sa sarimahog. Pagkatapos nilang manguha ng nyog, sumama si Abaw pauwi sa bahay ng lola Goyang ng kanyang kaibigan. Ipinakilala siya ng kanyang kaibigan sa matanda at naging maganda naman ang pagtanggap nun sa kanya. Nagkwentuhan sila patungkol sa mga bagay-bagay hanggang sa sinubukang magtanong ni Abaw patungkol sa mga sarimahog. Hindi agad nakasagot ang matanda.
Bumuntong hininga ito, tsaka napatitig sa malayo. Nagtaka naman si Abaw sa naging reaksyon ng matanda. Pero sa halip na kulitin ito sa kanyang sagot, minabuti niyang hintayin ang Lola Goyang mismo ng kaibigan niya ang magkwento. Minsan ko na ring nakasagupa ang aswang na yan. Sa katunayan, maraming mga bakas ng kuko niya sa aking katawan na hanggang ngayon ay nandito pa rin sa aking likuran. Siguro kung hindi dahil sa ibinigay na agimat sa akin ng lolo kong manggagamot, baka naging kagaya rin ako ng ibang batang kalaro ko dati. Nagtaka ang kaibigan ni Abaw kung ano nangyari sa mga kaibigan ng kanyang lola, kaya nagtanong siya rito. Napangiti naman ng pilit ang matanda at sinabi na lahat sila ay pinatay ng sarimahog. 2 itlog lang niya ang pinaglaruan namin noon. Inakala kasi namin na itlog lang yon ng kung anong ibon. Kinagabihan din, nagsimula ang aswang na yon na pambibiktima sa amin. Sinabi pa ng matanda na hindi titigil ang aswang na yan hanggat hindi niya napapatay ang lahat ng sumira sa itlog niya. Napalunok na lang ng kanyang laway si Abaw dahil sa kanyang nalaman. Kinutuban siya na darating ang araw na tutugisin din siya ng aswang. Wala kang dapat na ikatakot. Ito, ibibigay ko sa iyo ang medalyon na ipinagkaloob sa akin. Hinubad ng matanda ang suot niyang agimat at ipinakita kina Abaw. Sinabi ng binata na kung ibibigay ng matanda ang medalyon, wala na siyang magiging proteksyon pa sa kanyang sarili. Bahagyang napatawa si Lola Goyang sa sinabi ng binata. Matanda na ako. Hindi na rin naman ako magtatagal dito sa mundo. Ikaw bata ka pa. Sayang ang buhay mo kung bibiktimahin ka lang ng aswang na yon. Noong una, hindi sana tatanggapin ni Abaw ang medalyon. Ngunit naging mapilit ang matanda. Sinabi pa nito sa kanya na magagawa niyang labanan ng aswang na nangingitlog kapag may tangan siya. Nung marinig niya ang katagang lalabanan, napatiimbagang siya. Noon lang niya naisip na kailangan niyang puksain ang mga aswang na kagaya nun para wala nang magiging biktima yun. Tinanggap niya ang medalyon at nagpasalamat sa lola ng kanyang kaibigan. Nagpatuloy sa pagkukwento ang matanda hanggang sa sinabi niya na kay Abaw na kailangang maitarak ang isang matulis na kawayan sa puso ng aswang para masiguro ang kamatayan nito. Dagdag pa ni Lola Goyang, wala siyang dapat na pangambahan patungkol sa mga kasama ng nasabing nilalang dahil ang mga kagaya niya ay kadalasang mag-isa lang. Basta kapag nagkataon, itarak mo yan sa dibdib ng aswang. Kahit na anong orasyon man ang gamitin ng mga aswang, hindi nito mapapahilom ang kanyang sugat. Nang maalala ni Abaw na may mga gagawin pa siya, nagpasalamat siya sa kanyang kaibigan at sa Lola Goyang nito. Noon din, nagpaalam siyang uuwi na muna at nangako na babalik kapag meron na siyang oras. Habang pauwi sa kanilang bahay, nakaramdam ng kakaiba si Abaw. Bahagya siyang naging balisa, lalo pat pakiramdam niya may mga matang nakatitig sa kanya. Nang makauwi na siya, sinabi niya sa kanyang mga magulang ang patungkol sa naging kwento ni Lola Goyang. Hindi naman makapaniwala ang mga magulang ni Abaw sa naging karanasan ng matanda. Dagdag pa nila, kung totoong nakasagupa ng matanda ang sarimahog, sana namatay na rin siya. Kaya nga pinapaligo ka namin dati ng tubig na may asin. Base sa mga kwento, kapag nakaharap mo na ang aswang na yon, hindi na sila titigil hanggat hindi ka nila nakukuha. Hindi na lamang kumontra pa si Abaw sa mga pahayag ng kanyang mga magulang. Inilihim niya ang patungkol sa ibinigay na medalyon sa kanya ni Lola Goyang.
Kinagabihan, kahit na anong gawin ni Abaw, ay hindi siya makatulog. Bumabalik sa alaala niya ang naging karanasan nila ng mga kaibigan niya at maging ang ikinuwento sa kanya ng lola ng kanyang kaibigan. Nasa ganoong sitwasyon siya nang maalala niya si Lola Goyang. Kinutuban siya ng hindi maganda, lalo pat naisip niyang wala na itong panangga laban sa mga aswang. Hindi ko pwedeng pabayaan ang lola ng kaibigan ko. Binigay niya sa akin ang proteksyon niya at hindi ako papayag na mapagbalingan siya ng sarimahog na yon. Kahit na hindi niya alam kung ilan ang sarimahog na nasa lugar nila, binalak niyang ubusin ang lahat ng mga ito. Naisip niyang kapag wala na ang mga nilalang na yon, magiging tahimik na ang kanilang lugar at wala nang magiging banta sa mga tao. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang pagmumuni-muni nang lumakas ang kabog ng dibdib niya. Kahit na ibaling niya sa ibang bagay ang kanyang isipan, bumabalik yun sa kanyang kaibigan at sa Lola Goyang nito. Dahil gusto na rin niyang makaharap ang sarimahog at nang mapatay na ito, palihim siyang bumaba sa kanilang bahay habang sukbit ang itak ng kanyang tatay. Noon din, pumunta siya kina Lola Goyang. Nang tuluyan na siyang nakalayo sa kanilang bahay, doon lang niya napansin ang kakaibang tunog na sumasama sa kanya. Hindi niya alam kung anong kulisap o nilalang yon, kaya hinugot na niya ang kanyang itak at inihanda ang kanyang sarili sa kung anumang mangyayari. Ipinagpatuloy niya ang kanyang paglalakad hanggang sa tanaw na niya ang bahay ni na Lola Goyang. Dahil maliwanag naman ang buwan, hindi siya nahirapan sa pagbaybay ng daan papunta roon. Walang ano-ano, nagulat siya nang may makita siyang isang nilalang na may mapupulang mga mata. Mahaba ang mga braso at binti nito. Walang balahibo, pero kulay abo ang balat. Pagkakita pa lang ni Abaw sa nilalang na yon, alam niya na isang aswang ang kanyang magiging kalaban. Napayukom na lang siya ng isang kamay niya nang makita niyang naghahanda ang nilalang upang atakihin siya. Sa isang pag-isap ng kanyang mga mata, lumundag ang nilalang patungo sa kanya. Inundayan niya ng pagtaga ang nasabing nilalang, pero mas mabilis pa yon kesa sa kanyang inaasahan. Inaakala mo bang mapapatay mo ko? Nagkakamali ka. Lalabanan kita hanggat kaya ko. Humugot ng kanyang lakas si Abaw at bago pa man makagawa ng kanyang hakbang ang aswang na sarimahog, tinaga na siya ng binata sa leeg. Napaungol yun, ngunit naging baliwala sa kanya ang ginawa ng binata. Sinipat ni Abaw ang leeg ng aswang at halos hindi siya makapaniwala nang mapagtantong wala man lang itong sugat. Sa halip na sumuko, mas pinag-igihan pa ni Abaw ang pakikipaglaban sa aswang na yon. Sa hindi niya inaasahan, tinulak siya ng nilalang at agad na inibabawan. Hindi akong bumasag sa itlog mo! Sumama lang ako sa mga kaibigan ko. Lahat sila'y pinatay mo na, hindi ba? Bakit mo pa ako idadamay? Wala akong kasalanan sa'yo. Hindi tumugo ng aswang, pero mas naging agresibo pa ito. Ilang beses niyang kinalmot sa dibdib si Abaw. Nagpumiglas naman ang binata, ngunit dahil nasa ilalim siya ng sarimahog, naging limitado ang kanyang paggalaw at nabitawan niya ang kanyang itak. Habang nasa ganoong kalagayan, bigla ang nakaramdam ng init sa dibdib niya ang binata. Alam niyang dahil yun sa suot niyang medalyon, kaya nakampante siya na protektado siya nito. Nang magkaroon siya ng pagkakataon, sinubukan niyang sundutin ang kaliwang mata ng nilalang. Nagulat naman ang aswang at agad na patakip sa kanyang mga mata. Noon din, kumawala si Abaw sa kanyang ilalim at dinampot ang kanyang itak. Akmang tatagain na sana niya ang sarimahog, ngunit natigilan siya noong mapagtantong naglaho na yon. Napatanong na lang si Abaw kung saan na nagpunta ang nilalang. Ilang sandali pa, narinig niya ang sigaw ng kanyang kaibigan at ng Lola Goyang nito.
Nagkaroon siya ng kutob na doon nagpunta ang aswang na umatake sa kanya, kaya patakbo na ring lumapit doon si Abaw. Nang ilang metro na lang ang layo niya sa tirahan ng kanyang kaibigan, natigilan siya nang makita yon na tumatakbo palapit sa kanya. May maraming kalmot sa katawan at may mga bahid din ng dugo. Agad siyang tinanong ni Abaw kung ano ang nangyari at nanlumo ang binata nang malamang inatake sila ng sarimahog. Pinatay niya si Lola Goyang habang natutulog kami. Sinubukan ko siyang tulungan pero ito ang nangyari sa akin. Dagdag pa ng kaibigan niya, tumakas ang nilalang papuntang ilog. Ikinuwento naman ng binata na nakainkwentro niya ang aswang at tumakas lang yon nang papatayin na sana siya. Noon din, nagkasundo silang magkaibigan na sundan ng dinaanan ng aswang. Kumuha lang ng kanyang itak ang kaibigan niya at isinagawa na nila ang kanilang plano. Dahil sa pagbaybay nila ng dinaanan ng sarimahog, nakarating silang dalawa sa pangpang ng ilog. Sinabi naman ni Abaw sa kaibigan niya na paboritong gawing pugaran ng mga aswang yon dahil madali silang makakatakas kung sakali. Nasa kalagitnaan sila ng pagmamatsyag sa paligid nila nang makarinig sila ng kaluskos. Sinipat ng maigi yon ni Abaw at may naaninag siyang nilalang na gumagalaw. Susugurin na sana ng kaibigan niya yon pero pinigilan niya ito. Maliksi kung gumalaw ang nilalang na yan. Baka kung ano pa ang mangyari sa'yo. May mga sugat ka na. Ako na ang bahala sa aswang na yan. Napatango naman ang kaibigan ni Abaw dahil sa sinabi niya. Susugod na sana ang binata sa kinaroroonan ng nilalang nang makita nila na may dalawa pang sarimahog ang nandoon. Malamang nangingitlog sila rito. Sinasabi ko na nga ba, hindi lang iisa ang aswang. Humanda sila sa akin. Magbabayad sila sa ginawa nila sa mga kababata ko, pati na sa lola mo. Nang malaman ng tatlong aswang ang presensya ni na Abaw, napaangil sila. Napatitig sila sa kinatatayuan ng dalawang magkaibigan. Sinabi naman ng binata sa kasama niya na maghanda ito dahil siguradong susugod sa kanila ang mga aswang. Pagkaraan lang ng ilang segundo, pagkatapos magwika ni Abaw, umangil ang isang aswang at lumundag sa kinaroroonan nila. Hindi naman natakot ang binata at nilabanan niya ang nasabing nilalang. Nang mga panahong yon, ramdam niya ang gaan ng kanyang katawan. Kaya naisip niyang baka dahil yon sa kanyang medalyon. Nasa kalagitnaan siya ng pakikipaglaban sa sarimahog nang sumugod din ng dalawa pang nilalang sa kanya. Dahil dito, sa halip na sarilihin niya ang laban, humingi siya ng tulong sa kanyang kaibigan. Nilabanan nilang dalawa ang tatlong aswang, ngunit dahil walang tangan ng kasama ni Abaw, naging madali para sa kanila ang ibuwal siya sa lupa. Nang akmang iibabawan na sana ng isang sarimahog ang kanyang kaibigan, nilapitan niya ito at tinaga ang naturang aswang sa batok. Napaungol ang nilalang at agad na napalingon sa binata. Muli pa sana niya itong tatagain, subalit mabilis siyang nilapitan ng dalawa pang sarimahog at hinawakan sa magkabilang braso. Sinubukan namang magpumiglas ni Abaw pero malalakas sila. Habang nasa ganoong sitwasyon, sinubukan na ring magpumiglas ng kanyang kaibigan. Subalit bago pa man siya magtagumpay sa kanyang nais, sinakal na siya ng buong higpit ng aswang hanggang sa lumawit na ang kanyang dila. Nang makita ni Abaw ang nangyari, lalo siyang nanggalaiti. Sumigaw siya at minura niya ang tatlong aswang. Noon din, gamit ang buong lakas niya, nagawa niyang maibalibag ang dalawang sarimahog. Halos hindi siya makapaniwala sa kanyang nagawa, pero nagpapasalamat siya sa Diyos at sa kanyang agimat. Nakita niyang nilalantaka ng isang aswang ang laman loob ng kaibigan niya, kaya bumuelo siya at buong bilis na inatake ang aswang. Agad na umalis ang nilalang sa ibabaw ng kasama ni Abaw at nakipagbunurin siya sa binata.
Dahil kahit papaano'y nag-ibayo na ang lakas niya, nagagawa na niyang pantayan ang kakayahan ng aswang. Kalaunan, nagawa niyang maibuwalang nilalang sa lupa. Nang maisip niyang baka hindi yun tinatabla ng itak, nagpasya siyang kumuha ng gaulong laki ng bato. Bago pa man makabangon ang aswang, buong lakas niyang ipinukpok yun sa ulo ng nilalang. Yan ang dapat sa mga kagaya mo! Nang makarinig ng kaluskos si Abaw, ibinaling niya roon ang pansin niya. Nakita niyang papasugod sa kanya ang isang aswang, kaya agad siyang umilag. Saktong pagkaalis niya sa kanyang pwesto, inatake rin siya ng isa pang sarimahog. Hindi na nagawang makailag doon ni Abaw, kaya nagawa siyang ibabawan ng aswang. Nang susubukan sana siya nitong sakalin, sinikap ng binata na may angat ang kamay niyang may hawak na itak at tinaga ang nilalang sa gilid ng leeg. Napaungol yon, pero alam ni Abaw na hindi yun nasugatan. Akmang kakalmutin na sana siya ng nilalang nang magawa niyang tabigin ang kamay nito. Kasunod nun, itinulak niya ang sarimahog at nang medyo nakadistansya na ito sa kanya, hinampas niya ang leeg ng nilalang gamit ang likod ng itak niya. Pagkatapos nun, tumayo na siya at napatras ng ilang hakbang at natigilan ng may masagi siya. Nilingon niya yon at nalaman niyang kabrasong kawayan pala yun. Agad niyang naalala ang sinabi sa kanya ni Lola Goyang, kaya agad niyang pinutol yon sa habang halos isang dipa. Nang magawa na niya, pinatulis niya ang dulo nun. Nang ibaling ni Abaw ang kanyang pansin sa mga aswang, nakita niyang papalapit ang dalawa sa kanya, kaya inihanda niya ang kanyang sarili. Pagkalapit ng mga aswang sa kanya, nilabanan niya ang mga ito gamit ang pinatulisang kawayan. Alam niyang walang silbi sa mga sarimahog ang kanyang itak, kaya minabuti niyang bitawan na muna ito. Kahit malilikse ang mga aswang, nagawa niyang ilagan ang mga pag-atake nila. Nang magkaroon siya ng pagkakataon, itinarak niya ang hawak niyang kawayan sa mismong dibdib ng isang sarimahog. Hindi inaasahan ng nilalang na yon ang gagawin ni Abaw, kaya hindi na siya nakailag. Nang makita naman ng isang aswang ang ginawa ng binata, napaangil yon at naging mas agresibo. Sinubukan itong hulihin si Abaw, pero hindi niya nagawa. Nang magkaroon naman ng pagkakataon ng binata, pinalo niya ang aswang ng kanyang hawak. Maging siya ay namangha nang makita kung papaano nabuwal ang aswang dahil lang sa ginawa niya. Nang makita niyang tatakas sana ang nilalang, buong lakas niyang pinalo ulit ito. Napadapa sa lupa ang aswang at nang lapitan niya na yon, biglaan itong tumayo at umatake sa kanya. Inilaga ni Abaw ang pag-atake ng nilalang sa kanya hanggang sa maisipan niyang paluin sa bandang tuhod yon. Pagkapalo niya, napalupasay sa lupa ang aswang. Hindi na siya nagdalawang isip na itarak sa dibdib ng nilalang ang hawak niyang kawayan. Subalit nang malapit ng bumao ng pinatulisang kawayan, humugot ng lakas niya ang sarimahog at itinulak siya. Napalupasay rin sa lupa si Abaw at nabitawan niya ang kawayang panlaban niya sa aswang. Nang makita niyang napatayo na ang nilalang, gumulong siya para kunin ang kawayan. Saktong pagkatihaya niya, papalundag ang nasabing nilalang sa kanya. Dahil dito, hindi siya nag-alangan pang hawakan ng patayo ang kawayan. Isang malakas na pag-ungol na lang ang kumawala sa bunganga ng aswang nang matuhog siya ng kawayang hawak ni Abaw. Nagkataon na sa dibdib yun tumarak, kaya agad na binawian ng buhay ang nilalang. Yan ang dapat sa mga kagaya ninyo. Mabuti yan, para hindi na kayo maging banta sa mga tao, mga salot sa lipunan. Bago umalis doon, hinanap muna niya ang posibleng itlog ng mga aswang na sarimahog. Hinalughog niya ang pangpang at sa tulong ng liwanag ng buwan,
nakita niya ang 3 itlog na nakatago sa damuhan. Noon din, walang agam-agam niyang binasag ang mga yon hanggang sa halos mapulbo na. Nang matapos niyang gawin yon, napatulala siya habang iniisip ang mga kaibigan niyang pinatay ng mga sarimahog. Ngayon, nabigyan ko na ng hustisya ang mga kaibigan ko, pati na si Lola Goyang. Naisip niya pa noon na kung hindi sana binigay ng matanda ang medalyon nito sa kanya, baka hindi pa nangyari ang trahedya sa kanila ng kanyang apo. Subalit nang maisip niyang tadhana na ng matanda ang pangyayaring yon, sinubukan niyang tanggapin na lang yon sa kanyang sarili. Noong mga panahong yon, napagpasyahan niyang umuwi na lamang sa kanilang bahay. Pagdating niya roon, nagkataon na nagising ang kanyang tatay. Inusisa naman siya nito kung saan siya galing at kung ano ang kanyang ginawa, kaya ikinuwento ni Abaw ang naging karanasan niya ng gabing yon. Magmula noon, naging kampante siya na wala ng sarimahog na mananalasa sa kanilang lugar. Kahit papaano, lumuwag ang pakiramdam niya nang maisip niyang pagkalipas ng ilang taon, nabigyan niya rin ng hustisya ang kanyang mga kaibigan na pinatay ng nasabing aswang. Sa paglipas ng mga taon, iningatan niya ang medalyon na ipinagkaloob sa kanya. Kahit wala ng mga aswang na gumagala sa kanilang baryo, hindi pa rin nawala sa kanya ang posibilidad na may mga nilalang na muling magiging dahilan ng takot ng mga tao. Hindi rin niya binitawan ang naging pangako niya sa sarili na ingatan niya ang medalyon ni Lola Goyang. Hanggang sa tuluyan na siyang tumanda, ni minsan ay hindi na siya nakatagpo pa ng mga aswang na nangingitlog. Mangilan-ngilan na lamang din sa kanilang mga kababaryo ang makakapagkwento kung gaano kabagsik ang lahi ng aswang na kung tawagin nila ay sarimahog, na dinurog lang ni Abaw dahil pinagkalooban siya ng medalyon ni Lola Goyang.